Madalas din ba kayo magluto ng pritong isda sa loob ng bahay? Dito kasi sa US, wala kaming dirty kitchen na. Kaya tuwing namimiss namin kumain ng pritong isda, napipilitan kaming magprito sa loob ng bahay. Ang problema, tuwing magpiprito kami, yung buong bahay nangangamoy pritong isda. Mabuti na lang si LiveGood naglabas ng essential oils. Itong essential oils ni LiveGood, $49.95 lang sa mga members. Kung di ka pa member ni LiveGood, $69.95. Kaya mas maganda, mag-member ka muna kay LiveGood para makabili ka ng essential oils sa members price na $49.95. May kasamang 6 oils dito sa box na to, no? Sa LiveGood na to for $49.95. May lemon, may lavender, may tea tree, may peppermint, may frankincense, and immunity blend. So itong LiveGood Essential Oils is $49.95, 6 items na. Compare mo sa ibang brand na mas mahal siya. No? Yung ibang brand, isang item pa lang, mas mahal pa sa 6 items ni LiveGood. Dahil dito sa Essential Oils, kahit nagpiprito kami ng isda, ang bahay hindi na nangangamoy pritong isda. Thank you kay LiveGood. Thank you for watching this. Reynold, please follow for more videos. Bye-bye.